Maagang tumulak ang kampo ni dating San Fernando mayoral candidate Mylene Pineda Cayabyab sa Intramuros, Maynila ngayong Huwebes, May 22. Ang kanilang pakay, maghain ng election protest na naglalaman umano ng 13,000 affidavit ng mga Fernandino na di umano'y nais makakuha ng paglilinaw ukol sa katatapos lamang na halalan. Matatandaang nanalo si incumbent Mayor Vilma Caluwag sa botong 127,124 habang si Cayabyab naman ay nakakuha ng 49,061. Panalo rin ang buong slate ni Caluwag mula Vice Alcalde hanggang sa 10 konsihal. Hindi na ito yung sino nanalo, sino natalo. Totoo ba itong ginagawa natin na process? Okay? Ito ba ay walang daya, walang... Some of those, no, hindi naman lahat, because majority of them, or almost all of them, ay pumunta ron para ireklamo talaga nila. Pero meron din nagpunta na para ma-determine talaga because they are not fully convinced that this is the result of the election. Ayon kay Attorney Jeffrey Miranda, legal counsel ni Cayabyab, hiling nila na muling bilangin ang mga boto sa siyudad San Fernando para sa pagka-mayor at 2 konsihal sa Team My Love San Fernando. File tamo pong election protest ne. Kahit po rin election protest tamo. So we have filed them already at naway bigyan ng dinanong due course ng Comelec ready, bangkanita, mibalik tam pasibayo ka rin balota at lawenta mo talaga nung nino ing sinambot a mayor keta king siyudad na ning San Fernando, Pampanga. Ita mo ing dahilan, ita mo ing reason na akit tamo talaga ing will na ning rin taga San Fernando. Samantala, ito raw ang naging reaksyon ng Comelec sa inihayang election protest. Yes, the first that is to be docketed, if you notice in your in the pictures that you have taken, no? 001. 25-001 yata yung nakalagay. So the first, so this is record breaking. Well, they have been expecting that the electoral protest will come very, very soon. What they were surprised about is that tayo pinakauna na Thursday pa lang, nandyan na tayo. Although we are given 10 days within which to file the electoral protest counted from the time of the proclamation. Alright? So tayo, from the time of the proclamation, 9 days lang. Record of 9 days na i-file na natin. Ibinahagi din ni Miranda ang susunod na proseso sa pag-usad ng reklamo. Isa-serve muna yung summons sa kabilang partido, sa protestee, and then after that, meron lang silang 5 araw para sagutin yon. And then after that, we will conduct a preliminary conference, after which the schedule for the opening of the ballot boxes will be ordered by the Commission on Election. Tiwala naman ang abogado sa magiging kalalabasan ng inihaing protesta. Yes, we are confident that the true voice of the Fernandinos will come out, and that will be Mylene Pineda Cayabyab. Samantala, hindi umano nababahala si Caluwag sa inihaying election protest ng kampo ni Pineda Cayabyab. Karapatan dayta ren balang kandidato. Karapatan dayta itang nung kumbinsido ketang maging resulta na ning eleksyon. Pwede da namang gawan itang burida, karapatan dayta. Halata mong pwedeng sabyan kanita. Actually, panayanayan tayo kanya nito. Kaya ba't mag-comment na mo? Syempre karelate to. Ita naman pwedeng panghimasukan nung nano itang opinion da. Kanya-kanya tamong opinion. Pero syempre, anti mo kami, nung kutangan nyo kung yan, ninaning opinion ko, syempre, okay itang maging resulta. Makanta na tutuya pala itang sasabyan da ring tao, naretang bubulong da ring tao. Mayor, tahimik lang mo po rin tao. Hindi rin umano nagdalawang isip at nagduda ang alkalde sa naging resulta ng halalan. Nung kukutangan nyo ko, nung ating kaalinlangan, ala. Kasi yung during that time, syempre, uling may ka-report makanta. At ngayon, mayari yung election, tutuya pala itang bubulong da ka na ako rin Fernandinos at ding marakal.
may magaral, detang kay na emakialam king politika, nasasabihan dang dakala tahimik tahimik la rin tao. Pero, vilmala, len mo man. Tiwala raw ang muling naihalal na opisyal na kahit muling bilangin ng manual ang mga boto ng mga Fernandino. Agyang mamilang lapang manual, confident ko, uling, ako memorite, ali kami memorite. Apin po ita ing klaro. Anya, o ita, magobra mo po. Anya, ali ko man dapat mabother kasi ala na ako man dapat gawan. Kasi aliwa naman na akong kukwestiyonan da ing integridad na ning Comelec, iyang makukwestiyon ken. Aliwa ita. Ipinaliwanag rin ito kung bakit pasok lahat ng kanyang slate para sa City Council. Kaya kaming slate kasi kareng katim ko ila mo reng lulto may na, di ba? Kay oning kasi kami sabi mi kayo milala kong pag-asa kasi dadalantane man ing grupo, bibitbitan tayo ing grupo, alang mi basta't alang mi pagjang kaya katamo. So, mi kawakawani kaming kampanya. So, mi kawakawani kay man may ngampanya, bibitbitan mi ing buong grupo, alang mi panabili. At sabi ko, masata mo, napakiramdaman da katamo reng tao, ketang vote straight, uling reng Fernandinos. Kasi never kong may ngampanyang ako mo boto da. Kasi, ing lagi ko sasabyan, kailangan ko ing kasangga, reng tao, itay linaweda na kailangan ng mayor ing kasangga. At potang mangampanya ko, nung atin kayo pa pong kaya kami, pilyanan nyo ng buryanan nyo na kingan. Itak makanta. So itang pa magkampanya mi na vote straight, pero walang dakatamo rin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.